lahi na ninyo eh. Hello mga darling ko, mga alaga. Hello, hi. Oh, hi Orange. Gusto ka duwa Orange? Pangin sa mata sa ko Orange. Uy. Doon kayo mo. Oh, saan na? Ay, waya siya Orange. Ayaw siya waya Orange. Ayaw sa waya Orange. Guard. Ang ikog siya kasi sa ikog. Siko, bukbukuan. Pero ang duha ko daw, wala di ba klaro si Ro. Nag-guard sa nag-guard. Dito na ka na. Eh. Hello, ayaw Orange. Zero. Ang nilaban si Ro kayang Diana ulit so. Bakit duha na rin orange. Duha na rin Ayaw. orange. Gusto ka duwa Orange na nakabago ka duwa Orange. At siya okay, dapat Ha, tayo. na nakabago ka duwa. Oh, my mini Orange. Hello. Sama niya ba? Hello, Bulldog. Soroy ka? Soroy? Siya na ko kapon. Giga mo, Roro? Sabi ko asa ni si Bulldog. Ano? Laguta Ro, maama. Oh, ay, sige, balik ko. Ayaw, maaway Orange, Ro. Ayaw, Ro. Laguta yun? Laguta yun? Oh, lagi ilagi ba? Yung ibalik sa ulo, nagikuha siya. Ano? Gikuha ilabot. Nagot ka ilagi ibalik sa ulo siya. Ilagi na mo? Ilagi na mo, no? Pero? Mga isip ni okay na. Isang giaway. Kasadikas to. Ayaw po. Zero. Hello. Po. Sino gunawad? Sa sige lang. Yan niya. Mo ato ba yan na siya. Dagandagan siya. Kung tuwa ko no. Dagandagan. Oh. Ayaw Bulldog. Oo na. Ayaw ro. Oh my God. Peace you. Orange. Ay, ano pagkaon ko yun di Orange? Ako kat-kat. Badlong ka mo sa pool na ro. Roro no. Ang ganoon na Roro no. Si Orange yung kaon. Dara, ang pagkaon ni Roro. Ready na. Hindi na ready. Ay, ano tayo, darling? Ming, ano na Miming? Orange, ano na ba? Masyag tanong sa katuligin ko, lagi. Ito, mga wake up, bago na ito ka. Ano, Orange? Ay, Oh, ayaw kung ko. artistahin yung orange ko. Ito.